Ayun. Nag-record. So, yun no. What's up guys? It's your big boy Dave na nagbabalik para na naman sa isang video guys, no? Video. So, today guys, may pag-uusapan tayo medyo seryoso, no? So, today guys, pag-uusapan natin about, wala lang, kasi this past few days guys, yung utak ko parang naka-hardwire para mag-overthink. This past few days lang naman guys. So, napaisip ako merong 5 harsh realities ako guys na napagtanto. So, number 1. Ito guys, in my own opinion ko lang to. Comment kayo sa baba if agree kayo. And if may dadagdag kayo, feel free to comment guys. No? Number 1 guys is, may mga bagay talaga na hindi para sa'yo. Legit. Hindi ko naman tinutukoy na sa isang relasyon lang Tinutukoy ko mga bagay na kahit anong gusto mo, hindi para sa'yo. For example, gusto mo ng ganito pero hindi kaya. Pero kahit anong pagsisikap mo, parang hindi talaga gustong ibigay sa'yo. So, minsan guys, kailangan nating tanggapin yung realidad na hindi lahat ng gusto natin nakukuha natin. Kahit anong pilit pa yan, kahit anong paghihirap yan, kapag hindi para sa atin, hindi talaga para sa atin yun. So, minsan kailangan nating i-assess kung kailangan nang mag-give up sa isang bagay na yan o pwede pang ipagpatuloy. Kasi nga, kailangan nating mag-isip guys sa mundong to. Hindi tayo lagi dapat nagpapakatanga sa mga bagay. Hindi lang sa isang relasyon. Kayo na maalam mag-isip, basta hindi lang ito sa isang relasyon guys. Kailangan nating mag-move forward at tanggapin na hindi talaga para sa atin yung isang bagay na yun. So, inuunahan ko na kayo Hindi ito tungkol sa isang relasyon lang o sa isang tao na gusto talaga natin. Sa lahat ng bagay, applicable to sa lahat ng bagay na nasa mundo na gusto natin pero hindi natin makuha. For example, hindi naman ako, hindi to personal Gusto ko maging engineer. Pero may mga bagay talaga na hindi pwede. Example, si nanay. Hi, nay. Sabi sa akin ni nanay, gusto niya daw, nung nag-college siya, gusto niya daw mag-engineering. Gusto niya talaga maging civil engineer. Kaso lang, hindi pwede kasi nga, may mga bagay, pera, hindi nila kaya that time na mapag-aralin si nanay ng civil engineering kasi nga wala, hindi nila matustusan. So ngayon successful naman si nanay sa kanyang craft, sa kanyang career na tinitake. Nag-take na lang siya ng mass comm sa West. Wala naman dapat ikahiya doon kung hindi mo nakuha yung gusto mo. There's always something for you better than what you want. Yon, nadali, yon. Second harsh reality guys is you are always replaceable. You're always replaceable guys, no? Para sa trabaho. Pero hindi ko sinasabi na dapat kang i-replace. Minsan kasi kailangan mong magpakita ng dahilan para hindi ka i-replace. Pero kahit anong gawin mo, kahit anong galing mo sa trabaho mo, kapag merong nakitang mas masipag, mas magaling sa'yo, wala magagawa. So, kailangan bigyan natin sila ng konkretong dahilan na hindi tayo i-replace. Pero sometimes, hindi talaga. Ni-replace ka talaga, guys. Which leads to the third harsh reality, guys. Na minsan lang boses. Kahit anong gawin mo, kahit anong bigay mo ng best mo, hindi talaga enough. Sample, sa mga nag-aaral dyan na pursigido talaga. May mga araw, may mga gabi na hindi tayo natutulog. Pero hindi tayo natutulog para sa exam natin kinabukasan. Pero pagtingin natin ng result ng exam, hindi pa rin tayo pumasa. Yon, napakasakit, Kuya Eddie. Minsan kasi guys, kahit anong bigay mo ng best mo,
wala talaga. Wala ka talagang mapapala. Siguro it's time na yung binigyan mo ng best mo, dapat sa iba mo na ibigay. Naintindihan nyo ba? Gets nyo ba? Like, for example, dancer ka. Tapos, binigay mo na lahat mo sa pagsasayaw. Pero hindi pa rin enough. Hindi ka pa rin nanalo ng kung anong award dyan. Wala kang pake. Hindi ka pa rin nanalo ng award or kahit ano. Wala ka pa rin nakuhang recognition sa mga tao. So, kailangan, yung mindset mo minsan, kailangan mong ituon sa iba. Kalimutan mo na muna yung pagsasayaw kasi nga, hindi naman kalimutan, no guys, no? Parang, siguro, pag ang buhusan mo ng best mo, imbes na pagsasayaw, iba naman. Give chance to others, kumbaga. Halimbawa, marunong kang kumanta. Ba't di mo i-try ibigay ang best mo sa pagkanta? Or di kaya nag-aaral ka pa, ba't di mo ibigay yung best mo sa pag-aaral mo para matuwa naman mga magulang mo, no? Yun guys, no? That's the third harsh reality. Na minsan kahit anong buhos mo, kahit anong paghihirap mo, inaalay mo na dugo at pawis mo, oras mo, hindi pa rin sapat. Hindi pa rin sapat para ma-recognize ka. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paneng. Sakit, di ba? Makakalungkot minsan eh. So, fourth harsh reality, guys. May mga bagay talaga na hindi mababalik. And number one example is oras. Kasi oras, yan nga yung kasabihan, di ba? Time is gold. Kapag nagbigay ka ng oras, hindi mo na mababalik. Okay lang pera. Kasi nga, kaya mo namang paghirapan yung pera eh. Kaya mo namang magtrabaho para magkapera ka. Pero yung oras, kapag nagbigay ka ng oras sa isang bagay, hindi mo na mababalik yun. Kailangan mo na lang pasalamatan. Kailangan mo na lang isipin kung worth it ba talaga na nag-spend ka ng time sa bagay na yun. Sample, nag-computer ka, imbes na mag-aral ka, parang minumura ko yung sarili ko. So yun guys, so, yun din, ang sakit lang kasi isipin na may mga bagay na hindi mo na mababalik. Hindi lang oras. Tao, kapag nawala yung tao, pag namatay na, pag natigok na, wala na talaga. Kailangan mo yatang maging witch doctor ata para ma-revive ka. Sunod na example ng mga bagay na hindi mababalik is, siguro para sa akin, is tiwala. Kapag nasira mo yung tiwala ng isang tao sa'yo, kahit anong sabihin nila na nagtitiwala sila sa'yo, merong laging malamat yun. Anong tawag yun? Pero parang gasga, na kahit na napagtagpi-tagpi mo na, kapag kahit okay kayo, within him or her, hindi talaga maiiwasang magduda sa'yo yan. Kasi nga, sinira mo na minsan eh. Hindi malabong gawin mo ulit yun. Pero it depends naman sa tao guys. Pero para sa akin, kapag sinira mo yung tiwala ko, parang mahirap ibalik eh. Kasi nga, you only get one shot. Do not miss a chance to blow this opportunity. Charot lang. And next is, na example ng mga bagay na hindi mababalik is, hindi ko alam. Siguro yung ex mo. Hindi na babalik kasi meron ng bago. Hindi na babalik kasi totoo sa aking paneng. bago. Ngunit ang ika'y akapin, naglalaho sa dele. And last harsh reality guys is, ito bittersweet to na harsh reality. Bittersweet. Kasi nga, ito, kahit anong sakit, kahit anong pagdaanan mo, kahit ano ba yan, kahit na na umiyak ka, kahit na sumisigaw-sigaw ka dyan, kahit na parang mababaliw ka na, kailangan mo magpatuloy, men. Kailangan mong magpatuloy. Bittersweet kasi nga, kahit na nasasaktan ka na, kailangan magpatuloy. Hindi pwedeng dyan ka lang. Unless mag-suicide ka. Huwag naman sana, no? Suicide is never an answer, guys. Bittersweet kasi nga, sabi ko, kailangan mong magpatuloy kahit na masasaktan. Pero minsan, kailangan mong mag-look on the bright side. Na kahit na masakit, andyan ka, nagpapatuloy ka.
It's something to be proud of, man. Dapat hindi ka nahihiya na nasasaktan ka. Dapat hindi ka nahihiya na pinagdadaanan mo yung mga bagay na pinagdadaanan mo. Kasi nga, what doesn't kill you makes you stronger, guys. What doesn't kill you makes you stronger. So meaning, yung mga pinagdaanan mo na masakit, na masakit, will make you stronger. Kapag hindi ka namatay. Kung namatay ka, di wala. Kailangan natin gamitin yung mga pinagdaanan natin para i-mold yung future natin. Kailangan nating matuto sa mga kasalanan natin, sa mga mistake na nagawa natin sa past. Hindi natin kailangan mag-dwell doon. Kailangan natin magpatuloy. Kasi nga, kapag mag-dwell ka doon, hindi ka makaka-move on. Just check the video here, nandito sa card or dito. Hindi ko alam, naka-flip yung camera ko. So, that's it guys, no? Sana may nakuha ulit kayo sa akin. And, don't forget to like this video if naka-relate kayo. If agree kayo sa mga sinasabi ko. And, kahit wag na kayong mag-comment, no? Wag na kayong mag-comment kasi nga, minsan hindi ko rin nababasa kahit konti na lang yung mga kumukomment, 3, 4, 5. Hindi ko rin naman kasi minsan nababasa kasi nga, estudyante po ako, nag-aaral po ako ng mabuti, ginagawa ko po lahat para maging proud yung parents ko sa akin. Kung nakikita nyo yan, T-square yan. Engineering student po ako, kaya kung gusto nyo mag-donate para sa pang-aral ko, thank you talaga. So that's it guys, thank you sa panonood. Like ulit and mag-comment kayo kung gusto nyo and subscribe sa channel na to and salamat sa mga 235 subscribers ko kahit 100 plus lang yung views. Thank you sa panonood guys and I'll see you soon.